Yung rabong natin tsaka saluyot natin mga kailyan, no? Umusok-usok pa. Tapos mayroon siyang fried fish. Oh my goodness. Lagyan natin ng konting sabaw. Apaw. Kulak-kulag ti man yung buksi ni gayang ko nga Jerome no buya na to yan. So ito na po yung recipe natin mga kailan. Yung linuto natin. Ayan. Ito po yung tinatawag naming rabong sa Ilocano. They call it in English bamboo shoot. S-H-O-O-T. Shoot. Mga tayong kakailang kaldawin. Yan. So kain na tayo. I just forgot my spoon. So tirahin na natin to bago tirahin ng iba mga kailan. My goodness. Yung sili natin. Oops. Naka muna. Oh my. Yung rabong natin tsaka saluyot natin mga kailyan, no? Umusok-usok pa. Tapos mayroon siyang fried fish. Oh my goodness. Yan, diyan ka sa tuktok, men. Yan. Lagyan natin ng konting sabaw. Apaw. Kulak-kulag ti man yung buksi ni gayang ko nga Jerome no buya na to yan. Mas Jerome. Akaglo mong kagayab.
Okay, okay. Let's eat. Nagimas, apo. Hindi po scripted to mga kailan, pero talagang masarap. Promise. Kamayin na lang natin. Total, ako lang naman yung kakain dito. Sinet aside ko na yung pagkain ng kasama tsaka anak ko. Kaya, pwede kong gawin lahat ng gusto kong gawin dyan. Tama na yung buwang ilawon. Ito naman pa yung nagpapasarap sa recipe natin, yung ating fried fish. Napo. Tapos meron tayong sili. Mayat. Mayat kakailyan. Sarap din itong fried fish. Yung mga saluyot mga kalya, no? Wow. So bale ito po, nabili natin dun sa palengke mga kalyan kasi wala po tayong time na personal na manguha ng labong. Dito po kasi sa palengke namin, makakabili ka na ng ready to cook na labong. Ayun nga lang, medyo expensive siya. Pero ang advantage nun, hindi ka na magpapagod. Ready to cook na yun, yung binili natin. Hindi mas pwede kamatis na kakailyan. Nga po. Saktong-sakto. Alas 12 na pala talaga. Bukan niya. My goodness. Tirahin natin tong ulo ng bangus natin mga kaibigan. Masarap sapsapan to. Mga po yan. Nga po. Masarap talagang kumain pag gulay yung ulam kay mga kaibigan. Promise. Alam niyo po kasi kami mga Ilocano, we are vegetarian people. Yan po yung isa sa mga karakteristik naming mga Ilocano, mga kaibigan. Siyempre, ito naman po yung mga nakagisnan naming pagkain, kaya yun po yung nakakahiligan namin. Kahit po yung mga medyo nakakaangat sa buhay ng mga Ilocano, talagang mas prepare din nilang kumain ng gulay. Shout out sa mga kapwa ko Ilocano dyan. Nagtaypadak apo nga abrenyo. Subscribe yung mo to yung channel ko, kakailyan. Nagkikimag kayo mo na ya. Anak pa yung monetizer, kakailyan. Pero okay lang. I can wait. Wala pong problema dyan. Mamumonetize din tayo balang araw. Important ko ko. Ngayon mas limangan. Nga po. Naggasang pa mata sili. Oh my goodness.
Rabong. Yan, rabong mga kailian. Apo, limas. Kid-kidin tayo kakailan, sayang. Busin din natin tong isda. Sarap din tong pritong isda mga kailan. Match po kasi yung pritong isda sa mga gulay. Kahit anong klaseng mga gulay, masarap pang sahog tong pritong isda. Masarap na, mas healthy pa. Diba? Kulang tayo ng rice mga kailan. Gusto ko pang mag-rice pero kinukontrol ko yung rice ko kasi medyo tumataba na ako men. Lumilit na yung mga muscles ko. Kaya tama na. Kain na lang natin tong isda. Napo ya. Nagimas kamayang. Ubus na ka mga kailan. Talagang ginutom ako kaya talagang naubos ko. Wow. Okay, that's it my dear countrymen. Tapos na po tayong kumain. Isang maikling video lang po ito kasi I need to go back to work. Medyo matagal-tagal po kasi akong walang upload kaya nag-effort akong mag-upload ngayon para kahit papano mayroon namang panonoorin yung aking mga subscribers dyan. Sa mga bago po palang subscribers, shoutout po sa inyong lahat and thanks for subscribing to my YouTube channel. At sana po patuloy nyo pong suportahan at subaybayan si Manong Ilocano. So once again, thanks again for watching and God bless us all mga kailian.